Dakal tabagi ma, Brad. Siguro narawat ka ti karne. Tapi naglaying kan, kasalam namuan. Gahalatado mo't na eh. Nagdani ta subsub mo. Hinagan mo, Brad. Pero baka gamis to pa daw. Hoy, igalang mo naman yan. Mas matanda sa iyan. Dagmanok, angkol. Pinagmanti ka matay mo ng angkol. Ukis ti sa balan, nilawala ko ng pakastuyan. Mabisin ka, angkal. Pagkadilaod, ako sa nandiyan. Di tuloy ako nakabili ng napkin. Hindi ako makamove on sa laki nun, ah. O Emma, aga mo dumating ah. Oo, ate. Nag-update lang kasi ako. Saan pala yung punta mo? Maghahanap sana ako ng karpentero. Nagpadala kasi si kuya mo. Magpapatayo daw ng bahay. Talaga, ate? Magpapatayo na kayo ng bahay? Oo, medyo malaki-laki yung pinadala ni kuya mo. Diba, kakaumpisa pa lang niya sa trabaho? Bakit ang laki na ng pinadala niya? Nag-loan kasi si kuya mo sa kumpanyang napasukan niya. Eh di maganda kung ganun, ate. Pwede sa banaji na baka, nadali na kasanggas ito. O sige, dyan ka muna. Maghanap lang ako ng karpentero. Sige, ate. Manang papanam. Haba nakagbirok karpentero ading. Happy si ka, panam. Walang ginatang ko di tindaan, manang. O sige nga, Rod. Ukis ti sabam si kamanan. Ugis di sa bamat lang, ah. Anong ginagawa mo dito? Dimyaan mo tuyak agyagyan. Di mo din alam dito ako nakatira? Apay agborbording kay tay. Boarding na sinasabi mo. Ate ko yung nakatira dito. Manong kumatagyagyan ito ya. Huwag mo sabihin kapatid ka ni Kuya Andres. Pwede may baga nakabsat na kay asawa ni Manong Andres. Naganito yung makabsat na asawa ni Manong si Kapay. Mas lalo ka. Ang daming magiging kapatid ni Kuya Andres, ikaw pa. Kunti maramid bon, pres kami tiyagong. Madigag talata kayo mo na singutang ka. Umuwi ka na sa inyo. Hindi ka kasya dito. Ang laki-laki ng ano mo. Abay, da problema mo isang sangmanak. Pinagpala ko naman. Nice. Women. Sana all. Pinagpapala. All maramid bo, inborn na to eh. Ouch. Ni Maji ah. Timing ah. Chamba? Yahoo! Eh, di wow. Sinong katungtong na. Hay Emma. Dakal tabagi ma, Brad. Siguro narawat ka ti karne. Tapi naglaying kan, kasalam namuan. Gahalatado mo't na eh. Nagdani ta subsub mo. Emma, bakit sino to? Lakas ang tama. Kapatid ni Kuya Andres yan. Gaya ma, dalagmanaan na. Hoy, apay datoy ka. Awat tagbart dito, awat ti pakipalanita. Madimot pala tirang takitoy. Emma. Apay jawa matoy, Brad. Anong jowang sinasabi mo? Kaibigan ko yan. Ay, kas Jaya. Hinagan mo, Brad. Pero baka gamis to pa daw. Madi ka pa isardeng, tiba bangkan. Pay sumat. Nagdakil ti kinamuryot na ito yun. Sinit ti Moriat. Kaya mo na sagpaw ka di pansat. Hoy, igalang mo naman yan. Mas matanda sa iyan. Dagmanok, angkol. Pinagmanti ka matay mo ng angkol. Ukis ti sa balan, nilawala ko ng pakastuyan. Mabisin ka, angkal. Pagkadilaod, ako sa nandiyan. Pay madi ka makasawang kal, siguro na ibaray tabat ta karabukog bon. Emma, alis na ako. Baka no mapasabsubak pa ito. Dito ka na muna, para may kasama ako. Hindi ko kaya yung mga sinasabi niya. Nagsakit si ka. Pwede sakit mangkal, baka makakarata. Ay! Ukis ti sa bamon! Apay dako tumangkal, ay makakarata. Emma, ano ba pangalan nito? Di ko rin alam eh.
Tanungin mo na lang siya. Hoy, hinagan mo. Siyak ni May, may tringin short. Sika. Nice. Bakit? Bitrik. Pinakatakatawan dak. Kaya na pag tinimugan kita. Pinagtaksit ang bitreg. Di bali na tangsit. Madilang nabangsit. Pinangot na kang nabangsitak. Pwede, bagak mo nabangsit ka. Hanang kang tulong, nangug kayong bagam. Oh, madigamot gam na tulong, dinangag mo. Di, arali ka nga dito. Sasabihin ako. Naku, yung tata. Panak na taman nga luboy. Tigre! Panab! Gar-arbis lang aro din pag nakapay nga pag na. Nagsasapo lang naman ti karpentero. Umpayan niya ti paubram. Nagpadala ngamin nila kay ko, patador kami kanong ti balay. Ata ti kamayatan nga napanunot yung agasawan. Kung ba, dangar ti kamamang nga karpentero? Apay tagsapol ka pay lang. Darit tuya mo Nice. Kapay, kaya magpatador balay ba? Di mamuya kay dati na nga porman. Kas Jaya! Si Karot, ti agarami di balay min ah! Nang dadi planom. Dadi ti number 1 nga kasapulan. Tauray no bigat itakdertan. Mabigat ka ko sa? Woy, basta da plano na. Nice. Ara di balay di plano. No kaya't mo ko sumurot ka, ta makita. Sige, intan, ta, ma-review ko. Yun sa ti kwarta yun, pabalay kayo, kay. Gilan ko kwarta yaw. Hanggang damdamag. Apay no kakam dita. Di na natuwan eh, papanda. Gustis ma'am, sikatin nakarate. Tal na kayo man. Ba, kagtugaw ko pelat plan eh. Tala kay plano. Kapag kasta pinagkitam. Kapag kasta naman di kag suksukat. Di pa namampay. Di na maampo pa tadat talikudam. Hoy, alam ko yon. Akala mo hindi ko naiintindihan yung sinasabi mo ha. Di ata kaabay mo. Sino ba? Etong si Bako, itong mukhang estupado. Sudan na tuwa, may sa angot da. Baak, at tepe ata, bagkulukon. Tigilan na. Di bikilim, bibiyang ko ngay. Padasin niya eh, pulong kayo kay manong ko. Iwang kaya mapinandres, ay nasuna.